Good morning guys! Welcome to my vlogs. Today, iano ko sa inyo yung everyday na ginagawa ko. So today, nagluto ako ng isda. Isda na, salmon na isda para sa mga karpintero. Maya-maya pala. Sorry guys. Tapos, isi-share ko sa inyo yung nabili ko na ukay-ukay na bale from Japan. Kaya, tara na. Tingnan na natin. Hello guys! Prito tayo ng isda. Ayan. Kailangan natin siyang i-dip na naman sa harina para iwas talsik tayo. Ayan. Ayan. Nakadip na siya sa harina. And ayan. Ganyan tayo. Ganyan ako magluluto ng isda. Na ano ko talaga siya ng harina para ganyan. So, diba? Hindi siya ayan. Tapos kailangan lang talaga siya brown. Ayan. Tapos syempre yung lagayan natin yung kailangan nakatulo siya. Ayan. Check. Tapos iulong lang natin. Pag nagluluto kasi ako, mabilisan lang kasi kailangan nating ayan. Ito yung yung salmon na ordinary lang siya ng salmon na nabibili sa market. Kasi ito lang yung medyo mura sa pagkain ng mga pagkain ng mga karpintero. Ayan. Yan, yung fish natin, golden. Yan yung harina. At syempre, yung mantika natin is from Prito Pure Vegetable Cooking Oil. Shout out sa mga dyan. Yan. Check natin yung fish natin, guys. Ganyan. Saka kailangan natin baliktarin. Wait for a little bit yun. Hintayin na lang natin na mag-brown siya para crispy yung dating niya. Kailangan kasi pag yung ganyan, yung apoy niya, ganyan. Yan. Guys. And then, while waiting, suso ko muna sa inyo yung place where I was. Yan. Ayan. Ayan. Ito yung kapihan namin, guys. Shout out. Ayan, tahimik pa ngayon kasi gabi kasi yung medyo mas marami. Ayan. Tsaka ito yung dumating na mga ukay-ukay. Ayan, yung ukay-ukay natin yan. Yan. Display sa ukay-ukay. Ganyan. Ito yung mga bedsheet. Ayan.
Ayan. Kailangan kasi yung mga diskarte tayo sa buhay. At saka, yan. Ito naman yung rice wine na ginawa namin. Ayan, yung rice wine. Ayan. Ayan. Check natin yung isda natin, guys. Baka masunog na. At, ayan. Nag-brown na. Hindi naman pala. Hindi pa siya nag-brown. Ayan. Ayan. Tapos, ito si Jem, yung driver namin. Nag-driver sa yan siya, driver sa ambulansya. Ayan, yung fish natin guys, malapit na siyang maluto. Konting taste lang. Ayan. Yung fish natin is golden brown. Ayan. See? Ang sarap. Lalo na't may tuyo, sili, at saka calamansi. Yummy! Ayan. Yung napili ko na ukay-ukay. Ayan. Yung napili ko na ukay-ukay. Ayan, dami kong labahan, oh. Ayan. Mga selected na siya nga ukay-ukay. So, later, i-display natin siya sa pwesto. Hintay lang natin yung mga hanger niya. Ito, mga punda. Ayan. Mura lang to guys. Kasi sa Japan, bale ko lang to binili. 1,200 yung yung isang veil. Ayan. Tapos ito, yan, bedsheet. Siya. Kumot. Yan lang. Hello! Good morning! This is... Nandito na ako sa work. Wow. Ito na si Jim. Si Jockler. Shout out. Apa tuh? Ayan. Thank you. Good morning. Good morning, Baguio. Hello, Baguio. Shout out sa taga Baguio dyan. Ayan. Pasok na tayo dito, guys. May spend time wisely. Ayan. Patient is a virtue, guys. Good morning. Ayan. Pasyal ko kayo dito sa kapihan. Ayan. At saka ito na yung photo ko in live. Ayan. Ayan. God is priceless. Ayan. Ready na yung work. Ayan. And don't forget to buy our eco bags. Friendly environmental things. Yan. At saka we're going in na. Yan, natapos na natin yung mga daily na ginagawa ko every day. So, thank you for watching. Hope you enjoy watching. And sana, bago
bago nyo alisin yung ano, i-click nyo muna yung subscribe at saka yung ano, you like, tsaka yun. Thank you for watching.